YouTube channel. My name is Fearured, and for today's video ay mag-a-unbox tayo ng package worth of $100 products from yesstyle. So, dumating siya 3 days ago and ngayon ko lang siya magagawa ng video kasi sobrang busy. Kaya naman, kung gusto nyo makita ang laman ng box na to, just keep on watching. So, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung yesstyle, si yesstyle ay isang online shopping application where you will find authentic Korean products from different categories like skincare, makeup, clothing. They also have home supplies, school supplies, organizers, and they also have accessories and jewelries. They also have bags, shoes. All of that are for both men and women. So you can visit their website at www.yesstyle.com, or you can download their app on App Store or Google Play Store. Siya nga pala guys, ang story ng package na to is napanalunan ko siya sa isang campaign ni yesstyle, which is the Usang Makeup Look. So, Usang is a Korean term which means best look in English. Kaya naman, I'm so super excited. Kaya naman, buksan na natin. Palaging nagsisale si yesstyle. Kaya naman, sa $100, ang dami kong nabili. Kaya, super excited ako na ipakita sa inyo yung mga nabili ko. Kaya, unang makikita natin ay ang receipt. So, worth of $100, madami na kayong mabibili kay yesstyle. Kaya naman, so first item is pajama set. So, 5 pieces pajama set siya. So, my phone. So, yung pajama set, it have 5 pieces. So, ang pangalan nito ay pajama set, crochet, trim, pajama dress with pajama dress, tie waist robe, and with camisole top na siya. So, ito yung dress niya. Oh, ang ganda! Sobrang ganda niya guys. Ang ganda ng tela. And then, stretchable siya on this part. Stretchable and adjustable naman yung strap. Tingnan niyo naman guys yung lace niya. Style is lace. Meron yung lace sa baba. Sobrang ganda ng dress and color. Ang color niya ay maganda din. So guys, gagawa ako ng separate video na i-review ko itong pajama set. So stay tuned. So dress. And this is the top. Oh guys, sobrang ganda ng tela. Sobrang lambot. Okay, anyways, yung i-attach ko on this side yung picture and price ng mga products na ipapakita ko dito. So this is the top of this crochet pajama set. Sobrang ganda niya guys. And they also have pajama. Ang ganda niya guys. So, ang kinuha ko is size small, medium. So, mukhang kasya naman siya sa akin. Pajama. And may lace din siya sa baba na part. Ayan. Sobrang ganda ng tela niya guys. Parang mamahalin. Char. And, ang ganda ng shorts. This is the shorts. May laces din siya na pink. Parang siya peach laces. So, size medium siya. Size medium pala siya guys. I-attach ko yung details ng size ko para may reference din kayo guys. So, ito yung wardrobe. Ay, yung robe. Is robe. Sobrang ganda guys. Grabe. Sobrang ganda niya. Sa quality pa lang ng tela. And then, yung details niya is lace na color peach. Mukhang mamahalin siya sobra. Oh, pa. Ganda! Sobrang ganda niya guys. And then, may tali din siya. It also comes with a tie. Ito niya siyang tali. Sobrang ganda guys. So next, let's proceed to the next item. We have the
top. Short sleeve top. So, color pink siya. Oh, maganda din yung quality niya, guys. Stretchable siya. So, this is the short sleeve crop top. Short sleeve crop top. Size, one size, color pink. So, ganda ng quality niya. Stretchable. And pwede siyang off-shoulder. Pwede din siyang simple t-shirt. So, short t-shirt siya. Maganda siya. Great quality as well. So far, hindi pa ako nagdi-disappoint sa quality ng mga products ni yesstyle. Dahil lang na sa mga damit. So, next is another top. Next is the V-neck chiffon camisole top. Purple color. Color purple. So, one size purple small. Small siya, guys. Bumili ako ng mga tops kasi sobrang init na dito sa Italy. Kaya, dagdag na rin parang mo. Suotin ako kung lalabas kami. Ayan. Next, another top is crew neck short sleeve t-shirt. Stripe, red and white. Red and white top. So, ay, sobrang lambot ng tela. And then, short tee lang siya dito. So, size nito guys is one size. One size siya, pero kasya din siya sa akin. Maganda siya. Sobrang lambot ng tela niya. And parang perfect for summer. So, you can pair this on jeans. Any jeans or shirt pants. And then, syempre, nag-order ako na. Kumuha din ako na little sunglasses, gold frame, color red. It's a one size. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Tingnan niyo naman, napaka-stylish niya. So, gold yung color gold yung string, yung tawag ito. Gold frame. And then, red glass. Napaka-stylish niya, di ba? Oh, so, guys, i-attach ko yung price and details ng mga products na pinakita ko sa inyo ngayon. So, next, bumili ako ng simple fashion cup. So, cup siya. Bottle. So, color blue. Ang color blue! Super cute! Ito para sa baby ko. Mabas kami, may water bottle color blue. So, this bottle is 400 ml. This is the ARSO Angel Wing Headband. Angel Wing Headband. So, ito guys, ang cute, super cute. So, gagamitin ko to sa pang-skincare. Ganda, sobrang lambot, sobrang cute. Tingnan niyo guys. Angel Wing Headband, color white, one size. Next is, we have MACQUEEN New York microfit finish powder. So, wala akong face powder, kaya bumili ako. This is how it looks like. MACQUEEN finish powder. Black. Oh, may mirror siya. Sobrang ganda niya guys. Ayan yung puff. And ganito. Ang ganda niya guys. So, try na natin. Diba? Ang ganda. So, I really love MACQUEEN products as well. Siya nga pala guys, may mga padating akong MACQUEEN products na i-review ko sa TikTok. So, next we have Rhinestone Tint Velvet from MISSHA, from the brand MISSHA. Sobrang cute niya.
Sobrang cute ng bottle niya. Packaging niya, guys. It's the shade of red number 2. Try natin siya. Look at that. Sobrang ganda ng packaging niya. Sobrang ganda ng bottle niya. Tingnan nyo. Napaka-luxurious na tingnan. So, itatry natin siya. Oh. Ang ganda niya, guys! So, this is from the brand MISSHA. The next product, we have the Hair Extension Long and Straight Color Purple. So, mula lang, itatry ko siya, guys, for my Reels, Instagram Reels, and TikTok Reels. So, perfect siya sa haba ng hair ko. So, yeah. Hair Extension Purple. So, pang-style-style lang niya, guys. And, next is the Heart Rhinestone Earrings from HANJUE. So, this one is a daily free gift shop. Kung magsha-shop kayo sa yesstyle, guys, meron silang mga daily free gifts up to 150 pieces. Kaya, lucky na lang kung maaabutan na yung 150 pieces ngayon. So, ganito siya, guys. Heart Rhinestone. Sobrang cute. Ang ganda niya. Sobrang ganda niya, guys. And also, I have the clip-on earring, color silver, one size. So, ganito siya. Have a clip-on earring, color silver. Ang cute niya, guys. Sobrang cute. Sobrang cute niya din. It's one size. We have the last product, fake eyelashes and the eyelash fix glue. So guys, never pa ako nakatry ng fake lashes, kaya nag-order ako. 10 pieces siya, 10 pairs na po siya. 10 pairs. So, itatry ko lang, guys, kung ano yung kapag naka-eyelashes. So, false eyelashes, Y6, 10 pairs. One size and eyelash fix. So, ito siya isa para dumikit yung eyelashes sa eyes. So, guys, that's it for today's video. Sana naggustuhan at nag-enjoy kayo sa aking video today. So, i-attach ko yung mga links ng products na pinakita ko. Kaya, para madali na lang sa inyo na i-visit or click nyo na lang para mag-visit nyo yung items. So, guys, follow nyo din ako sa Instagram account ko at Shin01, and sa TikTok ko is Floor Nicoleta, and Facebook at Floor Nicoleta. And I will attach all the links on the description. Don't forget to share, like, and subscribe here on my channel, and click the notification bell icon to get notified on my future uploads. See you on my next video.